Sira po ang ating doorknob mga kaibigan. So dapat ayusin natin to. Paano kaya ito aayusin? Panoorin nyo ito. Kasi ito ayaw na. We will going to repair this doorknob mga kaibigan. Paano gamitin? Mas matanda. Panoorin nyo ito. Ayusin natin to. We will going to repair this doorknob kasi ayaw gagana. Nag-stick up. So kailangan natin lagyan ng kanyan, maintenance. Maintenance para maging efficient ulit. Okay na, medyo madulas na mga linalagyan ng pampadulas. Talagang kanya kalawangin niya. So dapat lagyan palagi ng pampadulas. Lagyan pa natin ng konti din ito.
natin tinanggal, ganun rin ang pagkalagay natin. Sila ko dito din. Ganun yung ipasok. Okay, punta naman tayo doon sa kabila. Tara, sa kabila. Kahit din ito. Kahit din ito. Kaya dapat nating kuan. Kasi kuan lang hindi maganda kuan nila. Performance. Kanang bili, dapat maintenancean mo na lang, ayusin mo na lang, gawin mo na lang. Pamahal ng pamahal ang mga bili. Kailangan na natin maging madiskarte.
Kailangan nating maging madiskarte sa ating buhay. Mga kunting maintenance lang. Dulas ang kanyang mekanismo sa loob. Pagkatapos dito rin sa kabila. Okay, tapos doon. Lapit dito, focus. Discarded tip. Dapat lagyan lahat. Ginamitan natin ng ganito para maabot dun sa pinakadulo-dulo at sa kaloob-loob niya. Play. Kabila. Sa konting linis, konting maintenance, iwas gastos, iwas sa mga, kasi pag alam mo isira na, maintenance lang pala, ayusin lang pala, maintenance, masisira yan. Kapag ang isang bagay
kapag hindi mo ginagamit ng matagal, lagyan ng siguradong kakalawang ng maintenance upang sa ganun ay maging efficient. Yan lang muna ang ating ngayon. Thanks for watching.